po. Siyempre po, buri ko lang pong i-congratulate din organizing team na po ng Calvario 2026. Ako na po pakakaba, i-enjoy tayo mo po ng theater po ngayon ni. At sana po i-appreciate tayo lang po din people galanda po rin kaya katamo pong cast na po. Dakal pong salamat and God bless us all po. Okay, hindi katamo pong board member, board member Paul Balingit. Okay, good evening sir, ma'am. Karek sa vlog officers na may nalakaran para kining kay katamong pamagpasisyon ng Calvario. Congratulations po and karek sa vlog Chukeni kining kaurasan na iti maya abengi po kay kaingan. Thank you po. Of course, words from our TikTok superstar Kenny King Balening Pampanga. Palakpakan tayo po, inkakatang idol, Doktora Ana York Bondok. Good evening po, Maya Padbemi po, kay Katamongan. A very good evening po and congratulations. 50 na po sila. This is their 50th anniversary po ng Calvario. So sa lahat po ng organizers sa Anak Plaza, sa lahat po ng ating pong performers, at sa lahat po ng nanonood taon-taon at mga suki ng Calvario, katulad ko po. Thank you for supporting them for the last 50 years. And may you have 50 more golden years to come. Maraming salamat po, Congresswoman Dr. Ana York Bondok. God bless po. Okay, dakal salamat kaya kayo, king paman ng tabi at support tayo, banwa-banwa. And in the years to come, looking forward po. Salamat pong dakal kaya kayo. Thank you very much po. Bayo tamo po magumpisa, may pagkwento katamo pa mo po ni Kenny. Sige. I see familiar faces here, Tatang Sar, Sigwa, Chuya po Kenny, Maya Payores po, Imang Belen at Chuya po Kenny. I see familiar faces, miyayaliwang lugar at chula naman po, Kenny. So welcome po King Balen ning Apalit. Kenny po King Parokya ng San Pedro Apostol. Pasibayo po, Maleldo na naman. Pasibayo po, magtanghalta na naman po Keti King Pacho ning Pisamba ng Apong Iru. Bangkanita ipalabas taya ing Calvario. 50 anyos nepo ing Calvario. 50 years. 50 golden years. Pasalamatan tala puring founders. So, for your information, ding pong founder na nining kaya katamong palabas ay ni ing Calvario, ametong asenakulo, yapin po itatang Orly Punsalan or Director Orly Punsalan. Palakpakan tayo po. Ing biyango na biye, pasalamatan miya po, kimpama na tagna kaniting palabas, spiritual. So ini po makapigunam la ring tao at makapangadila po pauli na po ning Calvario. Pasalamatan mo rin po tang Bishop Nes Onchongko na po metong ya po karing co-founders na ning Calvario. So later on po, dakal katampa po gawan, bayo ya po magumpisa ing Calvario. But bangkanita po ako kumainip, so mag-acknowledge ka tamo po. So basan tala pa mo po, rin pong sinaop, kingkaya katamong Calvario. Para ka ring Makeup and Prosthetics Department, Chan Sabado. Lek Abala, Emil J. Cortez, Emmanuel Cortez, Jemuel Clyde Victore, Kian Ponce, Kyla Bulos, Leklek Gonzalez,
Mark Randall Cortez, Mayumi De La Rosa, Nikki Tantan Enriquez, Renz Dungo, Rayana Chiong, Rika Eisma, Richie Garcia Dungo, Samantha Baek San Jose, Sefi Cabida Gutierrez, Tanya Cato. Para naman karing costume makers, Hilary Amalita Lagazon, Ian James Batak. Props Department, John Cabrera, Alvin Katakutan, Randy Garcia, Jason Gison, John Cabrera, Jomer De Leon, Perry Boy Garcia, Sean Jim, Jay De Leon. Para karing propsmen, John Carlo Cabrera, Ting Skiroz, Danilo Quizon, Joseph Tizon, Aldrin Caligya, Hart Zablan, Rolly Aronsi, Jimmy Giao, John Carlos, Aljon Cabrera, Wilmon De Leon, Joel Katakutan, Bong Abala, Perry Boy Garcia, Pu Caligya, John Mark Pamintuan. Dakal salamat kareting taong sa saup, susuporta, karengega na ganang lagyong may banggit. Dakal salamat in behalf of Anak Plaza. Pasalamatan mila po rening ega na ganang taong sinaup. Later on, ibiyadala pa po ang list of sponsors. Kaya kami, basan mila naman po reta bang tamay acknowledge la po. So dakal na salamat. Di taknamo pong penandit magumpisa ne po in Kalbaryo 2026. Meng. Meng.
Pare, pare, my name plate number. Beijing, the owner of NGI 909, White Mazda, alis lang daw po yung sasakyan dun sa area dahil yun po ay lugar para sa mga nanonood. Inuulit ko, Beijing, the owner of NGI 909, White Mazda, pwede pong pakialis, i-transfer po natin yung sasakyan sa ibang lugar. Ito po ay lugar para sa mga nanonood. Maraming salamat po. Street lights. Pinapakiusapan din po na patayin yung mga street lights. So please turn off all the street lights nearby. Maraming salamat po. Paki-turn off na po yung ilaw sa may stage. Sa Glorieta, kung maaari pong pakisuyo. Bilang guest, dinalo dakatamo po Kenny, Maquiabela at Manalbela, King Calvario 2026. Ausan ke po Kenny, abayan ako Councilor Mavic, ang po Councilor Archie Manlapas. Palakpakan tala po rin kaya katamong Councilor Adinatang Bangkanta Maquiabe, sumuporta Kenny. Good evening po, Councilor Manlapas and Councilor Mendoza. Good evening po. Good evening po. Palakpakan tayo po yung katamang host, si Kakong Kinakapatid, Emerson. At saka po rin mga pong bubuo po king Kalbaryo.
Thank you po, Ateya Pumit, dahil kay katamong tradisyon. Salamat po kay Tiagayo, pasensyayo. Ikami po kay lokal yung gobyerno, panid na kayo po suportan. Bang ring bayong generasyon na panalbendala po. Nung nano pong mi palyari kay katamong Heso Kristo, po. Ngini pong Kwaresma, sana po mga dita mo, namitok nang na po, gera po kasi may ngatasngan po gana pauli na mitas rin po yung diesel. Iyabeta mo po sana kay pangadita mo itang peace kay buong mundo. Ita mo po, magrasyang bengi po at mimingit tamongan. Councilor Mavic Mendoza po. Maya pa bengingan po kay katamon mumunan dili po, syempre pasalamat ko po karing Anak Plaza, kaya pong gewada ngayon Bakanta panalbentaya po yung life, passion, and death of Jesus Christ Sana po ng Holy Week, pamikalugod, pisasametong, pamagpagpatawad po, letaya po kakalingwan Sana po panalbentaya po masalese, isa puso tayo po, inggewa na ng kiyakatamong Savior, Lord Jesus Christ. Baka na nita po, mas dinantaya pong kaing Holy Week po, kung na po pakakabat, dakal pong salamat, Councilor Doc Archie Manlapas po. Dakal salamat ka rin kaya katamong maganakang counselor. Mga katabang puso po, uling dening kaya katamong manungkulan, kakitala po mumuntala Kenny, susuportan da katamo, itapong pagal daring miyembro, itapong karilang pamagkasakit, mayibsan po ulinapin po ring daratang la po ring manungkulan at susuporta la Kenny. I would like to recognize Mr. and Mrs. James Barrett. Tito James, welcome po Kenny King Calvario 2026. Palakpakan tayo po din kaya katamong guests. So I would like to acknowledge Tito Philip Punsalan at suya naman po Kenny, the brother of the late Director Orly Punsalan. Ya po yung founding director na ning Calvario. So way back 1976, tetag ne po yung Calvario. Ang gaman po ngeni minanataya, ang gaman po ngeni panalbentaya po yung gewana ning kaya katamong matenakang anak ning apalit. Yapin po itatang Orly Punsalan. So palakpakan tayo po itatang Philip Punsalan at suya po Kenny kayang kapatad. Acknowledge ka naman po Kenny, itita Mila, suya po Kenny mother na po ning kaya katamong gagana pa Jesus Christ. So dita ka na mo pong pinandit, dita ka na mo pong pamanaynaya magumpisa na po ing Calvario.
katamong palabas sa Kalbaryo ngeni. I-spotlight yun la po retang kaya katamong collectors. So ating katamo pong lumuwa lakas na ning Kalbaryo atin la pong box at daralan. Mag-appeal na po rin ng members na ning Kalbaryo. Maski magkano mo po yung asahop tamo, ibiyatala po ka rin donation boxes tamo. Bangkanita po, makasahop ang maragul king gastos kini king production na ning Kalbaryo. So maragul po yung gastos kempong sound systems, kareng light, ne, kareng pong costumes, king pamangan, king practice, kareng props. Dalan alibo po yung gastos king production na ning Kalbaryo. Ngeni po, nung ikayo po, ating kayo pong amayap puso at generous heart, pwede kayo pong mamye, maski magkano mo pong donation, bangkanita po, makasahop karening gastos, expenditures na ning kaya katamong Kalbaryo 2026. In one way, makasahop tamo po ay biyataya po, in kaya katamong ambag, in kaya katamong party. Para kanita po, magiya pong successful, matagumpeya po, ing bengay ni para king Kalbaryo 2026. Dakal pong salamat. So pasibayo po muntala po kaya kayo, king Leleyo, atin pong linwal, ne po muntala po king Babo, king Lele Dalan, karing bleachers, dening mangolekta, atin la pong boxes. So nung atin kayo pong buring, ibiyer, eta pong kaya kayong spare coins, pwede nyo na pong ibiyeking kaya katamong box, maragul na pong sahop din. So linwal na po rin kaya katamong soldiers. Nung ing spotlight po, pwede tayang ibiye karela, spotlight tala po retang kaya katamong linwal, Roman soldiers, bangkanita po akit dala po rin kaya katamong tao, mamye. Po, dakal salamat. Sana po, mamaya kayo, mag-donate kayo, diyang magkano mo. Bangkanita po, everybody happy. Everybody happy, magiyang successful, may bayaran nga ning ega na ganang expenses ning Kalbaryo. Dakal salamat. Chairman and Vice Chairman. So mag-proceed na po king awarding. So ating katamo pong awarding ngayon benging ngayon ni award tala po ring tao, nung nukarin, at ila pong maragula contribution kaniting palabas IT king Kalbaryo. So yapin po rin ng taong alana po, etano po kayabe keni at intamo pong posthumous award. At intamo rin pong award ABA, karetang existing members and cast na po na hanggang ngayon po, mag-play la pa pong character as cast kini king Kalbaryo. So pasibayo po, ausan kaya po yung katang chairman ni M. Belvis, ang po yung CJ, bangkanita po, abayan dako po at ibiyata na la rin kaya katamong awards for our chosen casts.
Baru makananin pami. So kaya betaya na naman po Kenny bilang signatory na daring katamong awards. Ingke katamong very competent, ang popong masipag a director, ingke katamong pong Director Robert Padilla. Palakpakan tayo po. Basan ko la po rening award areni, panga po dimdamde po retang tao, ameyaw silagyo, muntaya po Kenny, king arap kaya bemi, bangkanta po i-receive ne ing award. Anak Plaza and Teatro, San Pedro Apostol, Calvario Production. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Edgar Vergara in grateful recognition of your unwavering dedication, loyalty, and invaluable contribution as one of the longest-serving cast members of the Calvario. Your steadfast commitment and passion have greatly enriched the sacred tradition, inspiring both the community and future generations to continue the legacy of faith and devotion. Given this 31st day of March 2026 at St. Peter the Apostle Parish Patio. Signed by none other than the Chairman, M. Belvis, C.J. Abad, our Vice Chair, and the Director, Robert Padilla. Mr. Edgar Vergara. So metong ya po ikong Edgar karing longest cast, ne? Metong ya po karing pinakamalambat. So naman lulupang matwa pero anak ya pa rin po itsura. Congratulations. Palakpakan tayo po ikong Edgar Vergara. Pagka nakako po, yapong peka mamulang dili po tayo niya, ako po mo kaya. Palakpakan tala po rin kaya katangkas bangkanita po may ganahan la na po. Bangkat na po tang magumpisane yung Calvario. Ibyede yung karelang best shot. Picture. Next awardee. Next awardee is Monet Umali. Palakpakan tayo po, in kaya katamong next awardee, Miss Monet Umali. So, Monet Umali, in grateful recognition of your unwavering dedication, loyalty, and invaluable contribution as one of the longest-serving cast and members of Calvario. Once again, I'd like to call in Miss Monet Umali. Miss Monet Umali plays the role of the mother of Serafica. Palakpakan tayo po ang mother of Serafica Veronica. Congratulations. Picture. Next in line, palakpakan tayo po, Miss
Jeline Arceo. Once again, ausan kaya po yung kaya katamong awardee, Miss Jeline Arceo. Megong Pisaya po ini bilang Magdalena. So, pilang years siya pong Magdalena, and then, ngini po, yapin po i Maria Serafica Veronica. Once again, palakpakan tayo po, Miss Jeline Arceo. Nino na. Thank you very much. Palakpakan tayo po Mr. J. Jimenez. Mr. J. Jimenez. Metong yan naman po karing longest serving cast. Yapin po niya in the father of Serafica. Palakpakan tayo po Jay Jimenez. Ngeni po non-cast naman po ini palakpakan tayo nun po ing paneso suporta kaya katamo Mr. Fernando Sablan. Yapin po ining PA ng direct Mr. Fernando Sablan. Palakpakan tala po. Direct. Metong ya po kareng production assistants. Ing kasaw tamo po king kaya katamong media, ing media counterpart tamo. Palakpakan tayo po Christian Dale San Diego. Palakpakan tala po din po ring mapapagal banwa-banwa. Yan po po ring kayabe na palakpakan tayo po. Megya naman pong chairman ini way back 2024. Ne? And maski chairman, banwa-banwa makasuporta yan naman King Calvario. Palakpakan tayo po yung anak ng Plaza, Darren Mile Morales. Congratulations, Darren Mil Morales. Ing pong tutuking ausan, kuya po yung meging hermano na ning Calvario last year. Palakpakan tayo po Jason Tizon. Spotlight please. O yan po yung poging daratang yapi ni Jason Tizon. Ing pong tutuking ausan ko, the longest serving
as the role of Jesus Christ. Palakpakan tayo po, Adeline Garcia. So for the longest time, yan po yung akakitamong Jesus Christ. Congratulations. Congratulations, Alvin. Thank you very much. Okay. So acknowledge tala po rin kaya katamo pong Coast Guard of the Philippines. Palakpakan tala po. Sir, thank you very much for coming. So ini naman pong next, basan kaya pong pasibayo, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly present to Mr. Orlando Q. Punzalan, Posthumous Award, in profound gratitude and recognition as the founder of Calvario for the visionary leadership, dedication, and unwavering faith in the establishing this sacred tradition. Your efforts have given life to a meaningful expression of devotion, inspiring generations to continue the life, passion, death, and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Your legacy remains a cornerstone of this community of faith and unity. Given this 31st day of March 2026 at St. Peter the Apostle Parish Patio. Yung recipient po ng award na ito ay si Mr. Philip Punzalan. Palakpakan po natin si Sir Philip. Picture tape. Thank you very much, Sir Philip Punzalan. Sir Philip Punzalan yapin po yung kapatid ng Director Orly Punzalan at tatang nepong Princess Punzalan, itatang Orly Punzalan na tubo keti king balen ning apalit. Okay po. So I'd like to acknowledge the presence of the MDRRMO of Apalit. Dakal pong salamat king pamanantabe.
So, buri kaya pong i-acknowledge at iawusan mo naman po, Kenny, kaya katamong metong pang counselor, Malu, Nabong, at suya po, Kenny. Counselor, come, join us here. Metong po kang maganaka at masipag a konsyal ning Balening Apalit, kayang tabi taya naman at susuporta, Kenny. Counselor Malu, Nabong. Okay, a blessed evening to everyone po. Truly, no, that Apalit is so blessed, no, that we have, hindi lang tayo merong masipag na mayor, hindi lang tayo merong masipag na vice mayor, at mga sangguniang bayan, meron po tayong mga kinatawan ng ating simbahan na hindi po nagsasawa na itaguyod, no, ang ating pananampalataya at sumorta sa ating pong mga tradisyon. And we are so blessed that we have here itong group na ito, itong committee na ito, sa pangunguna po ni Sir Robert Padilla at ni Sir Melvis. No, let us, today is a day of remembrance of what the Lord Jesus Christ have done for each and every one. So, patuloy po nating alalahanin ang pag-ibig ng Panginoon, and let us all be blessed. God bless us all po. Thank you. Maraming salamat, Konsyala. Maraming salamat po sa suporta nyo. So, I was informed na atsuya rin po, Kenny, ang matenakang anak ni Pampanga, Sir Andy Alves, director na po ng RT Santa Rita. Kaya betaya naman po, Kenny. Right? At suya po, sir? Sir Andy Alves. Palakpakan tayo po Sir Andy Alves. Bangkanita po akilala tala rin kaya katamong artistang lalabas kaniting palabas, Kalbaryo at 2026, ausan milapuring cast, ding karelang lagyu, at ding karelang gagampanan na papel kaniting palabas. Para ka ring shepherds, Ernesto Osang Ginto, Mary Rose Umali, Andre Katakutan, Miguel Daluso, Jacob Mamaradlo, Miguel Lopez, Alex Marshall, Earl Aldre Yumul, Kian Dupaya, Rosemary Deloso, Paz Dalusong Pelaez, Emmanuel Kayla Pelaez, Christy Garciano, Ashley Galang, Sofia Lozano, Luis Nuevo, Marisha Nicole Giatu, Junjun Garcia, Margel Dalusong, Rich Marion Gatmaitan, Dwayne Flores, Jim Lee Tuazon, Mandy Shelo Liacona, Angelica Sigua, Josh Torres, Charmaine Nicole Humul, Ediel May Dalusong, Jamelia Kate Bautista, Fiona Abulancia, Sheila May, Rian Maglalang, Prince Axel Caligya, Jenny Kai Mata, Gia Aviel Garcia, Krishna Jayan Nair, Cherilyn Faye Lopez. Cherilyn Faye Lopez, Aliyah Nicole Mata, Maria Michaela De Leon, JP Manlapas, Ibo Matthew Morales, John Arcel, Rihanna Jean Gatmaitan, Kylie Mamangun, Rihanna Claire Mata, Jace Avery Bustos, Rob Abalia, Kyle Hono, Juancho Santos, Steven De La Cruz, Akira Troy, Zian Atienza, Sabina Lakap, Sheila May Payumo, Rianica Lorraine Galang, Maria Ricaline Rabo, Patrick Jordan Nunag, Sunny Mendoza, Micaela Bautista, Rafael Baldon, Prince Pamintuan, Sham Mamaradlo, Christopher San Diego, Carl Lopez, Marisha Nicole Catu, Zian Atienza, Aliyah Nicole Tamsi, Sophie Ann Quiros, Prince Atienza, Maricar Serrano, Mona Luis Bautista, Bella Bautista, Nimuel Canulas, Charles Morato.
at Caleb Zablan. Palakpakan tala po din kaya katamang villagers of Jerusalem and shepherds. Yapin po din ring pastul at ding tao king Jerusalem. Palakpakan tala po. So yapin po rin kayanakan ning apalit. Ne? Active la po, mag-participate la po kaniting senakulo, tutunggian tamo king lagyo ning Kalbaryo. So sana po dakal la pa rin po ring anak makareni. Dito pong anak Manal Beken, next year, you are all welcome to join us. Ne? At intamo pong Kalbaryo next year, tayo po patdaning kaya katamong tradisyon. At intana pong 50 anyos mag-Kalbaryo, sana po in the next 50 years or 100 years, atin pa rin pong Kalbaryo. Pauli na po rening anak areni. Palakpakan tala po ring shepherds. Ring Angels, Elise Andre Abala, Cristaline Garcia, Zayden Ace Fernandez, Carl Raven Mercado, Krisha Jane Nair, Sabrina Elise Bondo, Amika Queen Lumawig, Moira Shandy Simon, Chaliza Lorraine Arce, Christoph Lawrence Arce, Prince Ian Liacona, Sofia Arya Lumba Maniego, Alicia Carmeli Grenzensky Lumba. Palakpakan tala po rin kaya katamong anghel. At bala mo po dapat mas marakala pa rin anghel tamo next year. Ne? Nung ating kayo pong cute ayanak, next year, burila pong gawan anghel, i-audition nyo la po, pakisabi la po kaya kami bangka nito. Miyabela naman po ka rin kaya katamong angels. At syempre, Mark Ezekiel Bautista. So, palakpakan tala po. Kaway-kaway naman ang mga angels. Hello, angels! Hi! So, nung ating ko pong cute ay anak, yabe yun na po next year. Next. Reng Three Kings, Aldrin Caligya, Allen Belvis, Edward Joseph Morales. Palakpakan tala po rin kaya katamong atlongari. Yapin po rin ring atlongaring mago, dinalo, at memye regalo king kaya katamong Jesus Christ, King Nativity. Palakpakan tala po rin kaya katang Three Kings. Roman Soldiers, Jefferson Tienzo, John Louis Tienzo, John Jimwell Gonzalez, Jillian Magcalas, Jacob Manalang, CJ Zureta, Hapon Dula, Rio Mandapat, Mark Angelo Nuki. Palakpakan tala po rin kaya katamong Roman soldiers. So I hope dem pong aliwa tamong kay Ken, boys, next year mag-audition ko po as Roman soldiers. Bangka nito, miragdagan na po pasibayo rin kaya katamong casts. Temple Guards, Arnel Pasha, Charles Ivan Balagtas, Cyril Jared Mercado, Paul Ernest Pasha, Ronel Thomas Bautista, Darod Mendoza, Nigel Garcia, Ryan Serrano, Chester Sarmiento, at John Chris Macalino. Palakpakan tala po din kaya katang Temple Guards. Dakal salamat. Para ka ring Women of Jerusalem, Gabriel Dalusong, Evita Umali, Micaela Bautista, Jace Avery Bulos, Scarlett Balagtas, Jamelia Bautista, at Princess King. Cast
in the Roman governor's palace. Pontius Pilate, John Villanueva. Palakpakan tayo po yung kakatamong Poncio Pilato, John Villanueva. The wife of Pontius Pilate, Claudia Procula, Ina Nicole Reyes. She also played the role of Eva. Palakpakan tayo po yung kakatamong Eva at Claudia Procula. Ing matapang ng kawal Pilato, Longinus M. Belvis. So palakpakan tayo po i-M. Belvis, yapin po i-M. Ing kakatamong chairman ngining banwa ngayon ni King Calvario. Yamu rin po ing Longinus. Palakpakan tayo po. Para King Roman Opcho, Giro Guevara. Yarin po ing gaganap Adan. Palakpakan tayo po Giro Guevara. O nung detang aliwake na bisang mag-audition bilang Eva, ang popang bilang Adan. So next year po, mag-audition kayo. Next is Mr. Ryan Serrano as Baraba. Four drunken visitors, Nigel Garcia, Arvin Arce, Carlo Deloso, Richard Maglalang. Yapin po din yung bisita king wedding o yung kasalan king Kana. Ding Miyasawa King Kasalan King Kana, Edgardo Morales, Sherilyn De Mesa. Palakpakan tala po rin cast aning kasalan king Kana. Wedding servants, Zeus Arceo, Christopher San Diego, Jacob Mamaradlo, Sham Mamaradlo, Miguel Daluso. Major cast. Para karingaliwang cast, Jesus Christ Double, Charles William Viray. Young Virgin Mary, Evita Umali. So, Charles William Viraya po yung double ng Jesus Christ. In Young Virgin Mary, tamo po, King Nativity Evita Umali. Joseph, John Louis Tienzo. Rebecca Arce as Isabel o Elizabeth. Giro Guevara as Adam. Ina Nicole Reyes as Eve. Miguel Dalusong as Serpent, the Ancient Serpent. Ing ulupong at tinukso kang Eva. Palakpakan tala po rin kaya katang cast. Alright, bakit mi kagana na po. Salamat. John Darrell Punsalan as the Archangel. Jolene Arceo as Serafica or Veronica.
Monet Umali as Mother of Serafica. J. Jimenez as Father of Serafica. Eleazar Castro, Lazarus of Bethany. Hershey Carandang, Mary of Bethany. Jamiel Urbano, Martha of Bethany. Arnel Pasha as Cleophas. Noel Angelo Reyes bilang Barabas Justo. Jose Barsabas Justo. Christopher Alfonso bilang Zacchaeus. Earl Masangya bilang Simon of Cyrene. Jane De Jesus bilang wife of Simon. Rich Marion Gatmaitan bilang son of Simon. Maria Micaela De Leon, daughter of Simon. Gian Anisete, King Herod. Erwin J. Agustin, Hestas. Nico Bautista, Dismas. AJ De Leon, Prophet Isaiah. Ivan Calyanta, Satan. Sham Mamaradlo, Gethsemane Angel. Ding tampalasan a Berdugo is Samuel Bilibid, agagampanan ng Bon J.V. Ragudo. Palakpakan tayo po i Samuel Bilibeth, yapin po ya i Bon J.V. Ragudo. Nung malyaring muntala pa mo po kayong arap, bayo na munta king gulot. Palakpakan tayo po yung kaya katamong Samuel Bilibeth. Edgar Vergara as Malco. Jonel Bayani as Nicodemus. Ronald Torres as Joseph of Arimatea. Deng Espia ng Kaipas. Palakpakan tayo Noel Angelo Reyes, the fourth spy. Ang popoy Sean Arceo bilang high priest, ding matas a sacerdote. Para ka ring 3 spies, Jason Villanueva as Celestino, RV Abaya as Gaspar, Joshua Manarang as Jaime. Ding pamuntok daring mata sa sacerdote ikay Paz, Gian Andre Garcia. Palakpakan tayo po ikay Paz. All right. Dempong 12 apostol, palakpakan tala po. John Del Punsalan as Simon Peter o Apong Iru, San Pedro. Migs Manlapas, John the Beloved o San Juan, Evangelista. Darren Sablan as Judas Iscariot o Judas. Gian Anisete as Thomas. Sean Earl Yutuk as Andrew. Alden Caligya as Bartholomew. Jomar Maglalang as James the Great. Louis Pineda as James the Less. Narc Nyron Canullas as Philip. Renz Patrick Sale as Simon the Ciliot. Luigi Mercado as Jude Tadeus. Ryzen Pitangkol as Matthew.
Ausantala naman po kaya Betala Ring Executive Committee, palakpakan tala po, Mr. Dads Asuncion, Ramil Vergara, Jason Tison, Darren Mil Morales, the Board of Advisors. Palakpakan tala po. Din pong Production Assistant, Carlos Miguel Melancio. Palakpakan tala po, yapin po rin ring masipag production cast. Personal Assistant to the Director, Fernando Hart Sablan. Palakpakan tayo po. Finance and Logistics Head Auditor, Richelle Morales. Ring katamong Board of Advisors. Sorry. Ring katamong Treasurer, Maria Gwen Andrea Garcia. Production Coordinator, Secretary John Del Poncelan. Associate Production Head, CJ Abad. Ring katamong Media Department, Media Director Christian Dael Sanjego, Ashley John Punzalan, Renz Alex Intal, Zarina Intal, Francine De La Rosa, Al Aaron Manlapas, Zyril Gel Florentino, Lanier Rufino. Ring katamong Live Stream Department, Live Stream Director, Limang Siglo, Fernando Contreras Jr., Ashley Francisco, Miyaka Jeronimo, Cindy Daraug, Augusto Contreras. Floor Management, Floor Director Darren Morales, Willard Weck Garcia. Technical Department, Technical Director Maria Gwen Andrea Garcia. Lighting Department, Light Director Reggie Luge. Palakpakan tala po. Din kaya katamong technical support. Spinner Rain Luge. Palakpakan tayo po Rain. Stage crew spinner Rain Luge. Lights and sounds during rehearsal, Alden Caligya and Aldrin Caligya. Props Department, John Cabrera, Alvin Katakutan, Randy Garcia, Jason Quizon, John Cabrera, Jomar De Leon, Perry Boy Garcia, Sean Jim, J. De Leon. Props Consultant, Raymond Mercado. The props man, John Carlo Cabrera, Tings Quiros, Danilo Quizon, Joseph Tison, Aldrin Caligya, Hart Caligya, Rolly Oronce, Jimmy Kiao, John Carlos, Aljon Cabrera, Wilmon De Leon, Joel Katakutan, Bong Abalya, Perry Boy Garcia, Poo Caligya, John Mark Pamintuan. Para king Makeup and Prosthetics Department, John Sabado, Lek Abalya, Emil J. Cortez, Emmanuel Cortez, Jimwell Clyde Victore, Kian Ponce, Kyla Bulos, Leklek Gonzalez, Mark Randall Cortez, Mayumi De La Rosa, Nikki Tantan Enriquez, Renz Dungo, Ryan Achiong, Rica Esma, Richie Garcia Dungo, Samantha Baek San Jose, Sefi Cabida Gutierrez, Tanya Katu. Okay, our treasurer, our finance and logistic head auditor, Richelle Morales, our treasurer, Maria Gwen Andrea Garcia. Palakpakan tala po. Production coordinator, John Del Punsalan. Associate production head, vice chairman, CJ Abad. Palakpakan tala po. For our main casts, palakpakan tayo po, Mary Magdalene, Inke katamo pong Pride o Papalit, palakpakan tayo po, Micah Bautista. Micah Bautista gagampanane po ing papel bilang Maria Magdalena. Palakpakan tayo po, sex bomb Micah. Inke katamo pong Indong Birhen Maria, agagampanana po Carmela Jane Abad. Palakpakan tayo po.
At ingkekatamong main character bilang Heso Kristo, palakpakan tayo po, JP Sigua Villanueva. Warm round of applause for our main character, our Jesus Christ, for this year 2026, the 50th anniversary of Calvario. Our Jesus Christ, JP Sigua Villanueva. Our executive producer, the head, the chairman, please come forward. M. Belvis. Palakpakan tayo po. And of course, iya po magsilbi ining kalbaryong ay ni nung aliwa king metong atao na nung no ka rin yaing pinalit kang tatang Orly Punsalan. So marapat mo pong dinantayang award ingke katamong director. Basan ke po Anak Plaza and Teatro San Pedro Apostol Calvario, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Mr. Robert Padilla, the Director of Calvario 2026. Palakpakan tayo po yung kakatamong Director, Robert Padilla. Wife of Herodes, Ricarin Rabo, sorry. King Herod, Gian Anisete. Herod 8. Paul John. Baby Jesus Maron. Baby Maron. Palakpakan tayo po. So, ela po may kabit king cast. Nga pinela may basa. Once again, palakpakan tala po ding production and po ring cast na ning Calvario 2026. Dakal pong dakal salamat. Bawat ito.
Pilipinas. Please all be seated. Ladies and gentlemen, Teatro San Pedro Apostol presents en Anak Plaza, Calvario 2026. Magkaroon ng liwanag. Magkaroon ng kalawakang maghahati sa tubig upang ito ay magkahiwalay. Magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halamang namumunga at nagbubuti. Magkaroon ng tanglaw sa langit upang magbukod ang araw at gabi. Magkaroon sa tubig ng maraming bagay na may buhay at magkaroon din ng mga ibon sa himpapawid. Magkaroon ang lahat ng uri ng mga hayop sa lupa, maamo, mailap, malaki at maliliit. Ngayon, lalagyan natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin.
Totoo ba? Sinabi ng Diyos na huwag kang kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan. Hindi naman. Ipinakakain sa amin ang anumang bunga sa halamanan. Huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna noon. Kapag kami raw ay kumain ng bunga nito, o humipo man lamang sa punong yun, mamamatay kami. Totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Kayo nasabi ng Diyos. Sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga noon, magkakaroon kayo ng pagkaunawa. Kayo ay magiging parang Diyos. Malalaman ninyo ang mabuti at masama. Sa ginawa mo, dapat kang parusahan. Ikaw ay gagapang. Alikabok ang iyong kakainin. Kayo ng babae ay laging mag-aaway. Binhi mo't binhi niya ay laging maglalaban. Siya ang dudurog sa ulo mo. At ikaw ang tutuklaw sa sakong niya. Babae, sa iyong pagbubuntis, ikaw ay mahihirapan. Mula ngayon, susunod kang palagi sa iyong asawa. Lalaki, sapagkat ikaw ay nakinig at sumunod sa iyong asawa, ang iyong kakainin ay pagpapawisan mo. Magpakahirap ka hanggang malibig. Sa alamok ka nang galing, sa alamok ay babalik ka rin.
Magpakarami kayo at punuin ng mga supling ang buong daigdig at pamahalaan ito. At ikaw, Jerusalem, sa lupain ng Huda, ay hindi nahuhuli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. Maglilihim ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki. At ito ay tatawaging Emmanuel.
Pinagpala ka sa lahat ng mga babae. At pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon?
Nang panahong yaon, ipinag-utos ng Emperador Augusto na magpatala ang lahat sa buong nasasakupan ng imperyo ng Roma. Ang unang pagpapatalang ito'y ginawa ng si Cirenio, ang gobernador ng Syria. Kaya't umuwi ang bawat isa sa sariling bayan upang magpatala. Mula sa Nazaret ng Galilea, si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan at lahi ni David. Kasama niyang umuwi upang magpatala rin si Maria, na kanyang magiging asawa na nooy kagampan. Samantalang naroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria at isinilang niya ang kanyang panganay at ito ay lalaki. Binalot niya ng lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Sa lupain din yun ay may mga pastol na nasa parang, nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at lumaganap sa paligid nila ang nakasisilaw na kaningningan ng Panginoon. Magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Sapagkat isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ito ang inyong palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa sabsaban.
Magtatatlong taon na si Jesus noong siya ay magsimulang mangaral. Siya ay nagpunta sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos Ama. Pagkatapos nito, si Jesus ay umakyat sa bundok upang manalangin. At nang bumaba siya mula sa bundok, ay pumili siya ng 12 makakasama na tinawag niyang mga apostol, sapagkat sila ang mga makakasama niya sa paglaganap ng mabuting balita. Sila ay sina Simon na pinangalanan niyang Pedro at Andres na kapatid nito. Sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo.
Felipe Bartolome. Mateo na naniningil ng buwis. Tomas. Santiago na anak ni Alfeo. Si Simon na makabayan. Judas Tadeo. At Judas Iscariote ang magtataksil sa kanya.
Mapapalad ang mga dukha sa Espiritu, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga mapagpaumanhin, sapagkat tatamuhin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nangahapis, sapagkat sila'y aaliwin. Mapapalad ang mga maawain, sapagkat sila'y magkakamit ng awa. Mapapalad ang mga malinis ang puso, sapagkat mamamalas nila ang Diyos. Mapapalad ang mga tagapamayapa, sapagkat sila'y ibibilang sa mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. At kung kayo'y mananalangin sa Ama na nasa langit, ay ganito. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga utang para ng pagpapatawad namin sa nagkakautang sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa dilang masasama. Maunawain, Jesus. Kayo ang pinakadakilang nilalang na lagi kong pinananabikang matagpuan. Mahapag po kayo sa akin. Simula pa sa pagkabata ay nanatili na ako sa ganitong malungkot na kalagayan. Ako po'y isinunan na isang hamak na bulag. Subalit, naririnig ko at nadarama ang lahat na nasa paligid na likha ng Diyos Amang nasa langit. Katulad ng ihip ng hangin at kaluskos ng mga punong kahoy. At itinuturing ko
na napakalaking kapalaran ang malanghap ko ang kabanguhan at kasariwaan ng bawat dalulot ng mga bulaklak na aking nadarama sa aking mga palad. At nagpapasalamat po ako sapagkat nalalasap ko ng buong katamisan ang bunga ng mga punong kahoy na dulot sa akin ng may kapal. Subalit, ang lubos kong ikinalulungkot at ipinaghihinagpis ay hindi ko man lamang mamalas ang lahat ng mga biyayang ito. Isinilang po ako na kaisa-isang anak at dahilan sa masaklap kong katayuan. Hanggang sa ngayon ay hindi ko man lamang nakikita ang anyo ng mga mukha ng aking mga mahal na magulang. Ako po ba ay tanging walang karapatan na masilayan sila bago man lamang kami magkahiwa-hiwalay dito sa balat ng lupa? Maawa po kayo sa akin, mahal na Jesus. Nais kong magkaroon ng liwanag ang aking mga mata. Lagi ko pong pinapangarap na sana'y bago man lamang ako pumanaw ay makita ko ang pambihirang kagandahan ng daigdig na kailanman ay hindi ko pa nasisilayan. Mahabag po kayo sa akin. Tulungan po ninyo ako. Tiklop-tuhod po ako nagsusumamo at nagmamakaawa sa inyo. Ibig na ibig kong makakita upang mapaglingkuran ko ng wasto ang lumikha sa akin at mapagsilbihan ko ang aking mga magulang. Para na po ninyong awa, bigyan ninyo ng liwanag ang aking mga mata. Ang iyong tunay at likas na pananampalataya ay siyang magbibigay ng katuparan sa iyong hinihiling. Imulat mo ang iyong mga mata at tumingin ka ng dahan-dahan sa iyong paligid. Unti-unting nagliliwanag ang aking mga mata. Unti-unting namamalas ko ang buong paligid. Dahan-dahan na nakikita ko ang lahat. Namamalas ko ang inyong mga anyo. Nakakakita na ako! Nakakakita na ako! Salamat! Salamat, Mahal na Jesus! Ang malaking Himalaya ay walang katumbas. At kailanman ay hindi ko kayo malilimot. Salamat! Salamat, Mahal na Jesus! Salamat! Salamat, aking Panginoon! Salamat, aking Panginoon! Salamat! Tumayo ka. Ngumiti. Pagdiwang at masdan ang anyo ng mukha ng iyong mahal na ama at ina.
Dakilang Jesus, maawa po kayo sa akin at tulungan niyo ako sa aking kapansanan. Lubos po akong naniniwala na kayo nga ang tunay na anak ng Diyos. Sa nasaksihan kong himala ng kabutihan na namalas ng lahat, ganap po akong nananalig sa iyong pambihirang kapangyarihan. Kapagampulin niyo ako, mahal na Panginoong Yesus. Sa masugid kong paghahangad na madulutan ng wastong paglingap ang aking mahal na asawa at mga anak, naganap po sa aking sarili ang ganitong kapansanan. Matagal ko na pong pangarap na matupad ko ang sapat na tungkulin ng isang mapagmahal na ama sa kanyang asawa at mga anak. Matagal ko ng panaginip na sana'y madulutan ko sila ng 3 beses na pagkain sa loob ng maghapon at sapat na saplot sa kanilang mga katawan upang wag silang malamigan sa kanilang pagtulog. Matanda na po ako at marahil ay ilang taon na lamang ang nalalabi sa aking pananatili dito sa balat ng lupa. Sa maiksing panahon na nalalabi pa sa aking buhay, ay ibig na ibig kong ipadama sa aking mga anak at asawa ang tunay na kaligayahan na may dudulot ng isang ama na mapagmahal at mapaglingap. Tulungan po niyo ko dito sa aking kapansanan upang makapaglingkod ako sa Diyos at sa aking mga minamahal sa buhay. Maawa po kayo sa akin. Tulungan po niyo ako, Diyos ko. Sa mga sandaling ito, ay ipinagkakaloob ko sa iyo ang iyong pangarap. Tumayo ka at lumakad patungo sa mga mahal mong mga anak at asawa. Natupad! Natupad ang aking hinihiling! Nakakalakad na ako! Nakakalakad na ako! Nakakalakad na ako! Hanggang sa katapusan ng panahon at hanggang sa kabilang buhay, kailanman ay hindi ko malilimot ang malaking himalang ito. Salamat po, mahal na Jesus. Salamat po. Sana'y makaganda ko ng utang na loob ko sa inyo sa mga dating na panahon, Panginoon.
Sakeo. Sakeo. Bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. Ang maestro, tutuloy sa bahay ng isang taong makasalanan? Baka hindi niya kilala si Sakeo at hindi rin niya alam kung anong hanap buhay ng kanyang tutuluyan, kaibigan. Panginoon, ibibigay ko po sa mga tukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako ay may nadayang sino man, 4 na ibayo ang isasauli ko sa kanya. Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipirin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Pedro, Juan, Felipe, at kayong lahat, sumunod kayo sa akin. Ang mga kababalaghang nasaksihan natin ay maring isang palabas lamang. Dapat makarating ito sa kaalaman ng mahal na Kaypas. Makapipinsala sa karangalan ng ating bayan ang ginakalat na kasinungalingan ng Jesus na yan. Ang akala niya ay maniniwala ang lahat sa kanyang mga salamangka. Nakatitiyak ba kayo na ang babaeng bulag at ang lalaking lumpo ay hindi niya kasapakat at binayaran ng salapi? Ngunit, kitang-kita natin ang himalang naganap. At nakilala rin natin ang mga taong pinagaling niya. Baka nga, anak siya ng Diyos. Ng Diyos ang isang anak ng isang dukhang aluwagin. Huwag ka nang magsalita at itigil mo ang iyong katabilan. Kung ayaw mong tumanggap ng mga hagupit sa tampalasang berdugo ng mahal na Kaypas, ngayon din! Nararapat na ipaalam sa mahal na Kaypas ang tungkol sa kaululan ni Jesus ng Nazaret. Tuloy na!
galang kayo sa kanyang kamahalang puno ng mga saserdote. Kaypas, magbigay galang kayo. Pagkalooban kayo ng higit na kapangyarihan, mabunying Kaypas. Sumainyo ang dakilang pagpapala ng Diyos, kagalang-galang na Kaypas. Ibig kong malaman ang tungkol sa pagmamanman ninyong tatlo. Anong natuklasan ninyo tungkol sa bulaang propetang si Jesus na anak ng Alwage? Sabihin ninyo sa akin ang katotohanan upang magantimpalaan ko kayo ng sapat sa inyong kagustuhan. Mahal na Kaypas, nagpamalas po ng sari-saring salamangka ang anak ng karpintero. At nililin lang niyang taong bayan upang mapalapit siya sa kanilang puso. Sa nakita po namin, mahal na Kaypas, siya pinupuri at ipinagbubunyi ng maraming taong bayan. At kung ito'y hindi masusugpo sa lalong madaling panahon, baka ho siya kilalaning hari ng buong daigdig. Kung gayon, makinig kayo sa aking sasabihin. Kayong tatlo, talasan ninyong mabuti ang inyong mga mata at pakiramdam. Subaybayan ninyo ang bawat kilos ni Jesus at ibukas ang inyong pandinig sa mga bulong-bulungan ng mga taong bayan. At sa sandaling masaksihan ninyo na ang Jesus na yan ay lumalabag sa anumang batas ni Moses, ipagbigay alam agad ninyo sa akin upang magantimpalaan ko naman kayo sa lalong madaling panahon. Mahal na Kaypas, makakaasa po kayo na paglilingkuran po namin kayo ng buong katapatan.
Isa pa pong himala ang ginawa niya doon sa isang lugar sa Galilea, doon sa Cana. Sila pong dalawa ng kanyang mahal na ina at ang kanyang mga disipulo ay nandoon sa kasalan. At nakita po ng aming mga mata kung ano ang nangyari doon. At narito po ang mga pangyayari. Wala na yata silang alak. Nagpamahala! Nasaan ang alak? Ilabas ang alak! Naubusan na ba ng alak? Nasaan ang alak? Gusto pa namin ng alak! Anak, wala na silang alak. Babae, ano ito sa akin at sa iyo? Hindi ba dumarating ang aking oras? Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo. Punuin ninyo ng tubig ang mga tapayan. Ngayon, kumadlok kayo at dalhin sa namamahala ng pagkain. Ang unang inihahain sa lahat ng kasalan ay ang mabuting alak. At kung marami na ang naiinom ng mga tao, ay saka ang matatabang na alak ang inihahain. Ngunit itinago ang mabuting alak hanggang ngayon.
Panginoon, meron pong pasabi sina Marta at Maria na ang inyong kaibigan si Lazaro ay nararatay sa banig ng karamdaman at malubhang malubha. Nariyan po ang kanilang utusan na nagdala ng balita. Ang karamdaman ni Lazaro, Pedro, ay hindi niya ikamamatay, kundi ikaluluwalhati ng Diyos upang sa pamamagitan nito ay luwalhatiin ang anak ng Diyos. Tayo'y magtatagal pa rito ng 2 araw. Ngunit Panginoon, ngayon lamang ibig kang batuhin ng mga Hudyo. Hindi ba sa maghapon ay may 12 oras? Kung naglalakad ng araw, hindi natitisod, sapagkat nakikita ang liwanag ng daigdig na ito. Ngunit kung naglalakad ng gabi, ay natitisod, sapagkat walang liwanag. Ano po, Panginoon, ang ipasasabi natin kina Marta at Maria tungkol sa kanilang mahal na kapatid na si Lazaro? Ang ating kapatid na si Lazaro ay natutulog. Siya ay gigisingin ko. Hindi po namin kayo maunawaan, Panginoon. Hindi ninyo naintindihan ang aking sinasabi. Si Lazaro ay namatay na. Panginoon, kung narito po lamang kayo, hindi sana namatay ang aking kapatid. Maria, Marta,
Saan ninyo siya inilibing? Panginoon, halik kayo at tingnan niyo. Alisin ninyo ang bato. Panginoon, nangangamoy na po siya ngayon. 4 na araw na siyang patay. Hindi ba't sinabi ko sa inyo na kung mananalig kayo sa akin, ay makikita ninyo kung gaano kadakila ang Diyos. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako. Alam kong lagi mo akong dinidinig. Ngunit sinabi ko ito dahil sa mga taong nasa paligid ko upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Lazaro! Lazaro! Lazaro, lumabas ka! Kalagan ninyo siya at nang makalaya.
pamamagitan ng iyong mga mata, ipinadama mo sa akin na tunay na batid mo ang aking mababang uri ng pagkababae. Oo, ako nga si Maria Magdalena, ang babaeng matagal nang nagtatampisaw sa putik ng pagkakasala. Ako'y walang kasing sama at kasing dumi. Subalit, sa mga sandaling ito, ako'y taos-pusong nagsisisi sa aking mga kasalanan. Ako'y pumarito, hindi upang humatol, kundi upang ipangaral ang mga utos ng aking ama. Hindi pa huli ang lahat, Magdalena. Taimtim kang magsisi upang makamtan mo ang iyong kapatawaran. Walang hanggan ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga nilalang, Magdalena. Nakahanda siyang magpatawad sa sino mang marunong magsisi ng taimtim sa kanyang puso. Jesus, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Pinagsisisihan ko ang lahat ng aking mga nagawang pagkakamali. Mahabag ka sa akin, Jesus. Patawarin mo ako. Jesus, ipahintulot mo na hugasan ko ng aking mamahaling pabango ang iyong banal na paa. Tanda ng taos-puso kong pagsisisi.
ang lahat ng ipinagagaral sa iyo bilang maestro ay pao mga kasinungalingan lahat. Inakaw niya sa iyo ang pag-ibig ni Magdalena. Si Jesus ay katulad mo rin na marupok at mahina ang kalooban at nasisiyahan din ang kanyang laman sa makalupang galing. Banal pa ang iyong kaibigan kung tawagin ay maestro. Taksil lang iyong maestro, Judas. Maestro taksil sa kanyang apostoles. Kaibigan at taksil sa kanyang kaibigan. Ito pong suluba bodalan, sinindiya.
ko kagalang-galang na Kaypas. Sapat na ang mga katibayang ating pinangahawakan tungkol sa paglabag ni Jesus sa batas ni Moses. Mahal na Kaypas, siya po ay gumagamot at nagpapagaling ng mga may karamdaman kahit na araw ng Sabado na dapat ipangilin. Katulad ni Lazaro, na 3 araw ng patay, binuhay niyang muli. Labis na ang mga kababalaghan na kanyang ginagawa. Magsitigil kayo, mga tungga! At iba naman kayo ng mga tagamanman ko ay nababaliw at naniniwala sa salambang ka na isang anak ng karpintero! Mahal na Kaypas, katulad ng inyong nais na mangyari, dumating na po si Judas Iscariote. Naghihintay po siya upang inyong makapulong. Mahal na Kaypas. May mahalaga pong bagay na nais sabihin sa inyo. Si Judas Iscariote, hinggil sa anak ng alwage na taga Nazaret, si Jesus. Kamahalan, aalis po muna kami upang kayo makapag-usap ng sarilinan. Ano? Pinasundo mo ako, Kaypas. Anong kailangan mo sa akin? Judas Iscariote. Marahil ngayon ay kilala mo na ang uri ng pagkatao ng dinadakila ninyong Maestro at Panginoon. Ano ang ibig mong sabihin, Kaypas? Hindi pa ba maliwanag sa iyong isipan na si Jesus ng Nazaret ay isang impostor? Nakalimutan mo na ba ang nakagigimbal na pangyayari sa templo? Pinagtulakan ni Jesus sa mga hapang na mga kawawang mga naghahanap buhay na nagpapalit lamang ng mga salapi. Kaypas yun ay ginawa niya sapagkat ibig lamang niyang igalang nila ang tahanan ng Diyos. At dahil lang ba doon ay hindi na niya mapigil ang kanyang sarili? Hindi matarok ng aking isipan ang mga pangyayari. Ewan ko. Judas, ang tunay na anak ng Diyos ay marunong magtimpi sa kanyang sarili sapagkat siya ay makapangyarihan. Itigil mo niyang bibig! Ako'y nalilito! Nalilito ka sapagkat nag-aalinlangan ka, hindi ba? Isip-isipin, Judas. Hinugasan ni Magdalena ng mamahaling pabango ang mga paa ni Jesus. At sabihin mo sa akin, siya ba'y tumanggi? Hindi. Tama na. Hindi ba? Tama na, Kaypas. Ayoko nang marinig pa mga tunay na nangyayari. Bakit? Dahil lang ba sa bawat katagang sabihin ko'y maliwanag na katotohanan na hindi mo maitatanggi sa iyong nagsusumikaw na isipan, Judas? Isipin mo mabuti, Judas! Ituro mo lang sa akin kung saan matatagpuan si Jesus ay hindi lamang 30 pirasong pilak ang makakamtan mo. Kung di, makapaghihiganti ka pa rin sa panlilinlang niya sa iyo, Judas. 30 pirasong pilak at kaganapan ng isang karapat-dapat na paghihiganti. Natupad rin ang dapat na mangyari. Tinanggap niya ang 30 pirasong pilag.
Sandali lang, Judas. Ibig kitang makausap. Judas, nakita ko sa aking panaginip na ipinagkanulong mo siya. Na nagbigay daan sa kanyang kahabag-habag na kapahamakan. Nakikiusap ako sa iyo na sana huwag mong tuparin ang gunugunong laging nagdudulot ng haptit-kirot sa aking dibdib. Kaawaan mo siya bilang iyong maestro at alang-alang man lang sa akin na walang katulad ang pag-aalala nang dahil sa ako ang kanyang ina. Nabubulagang ka at nilalasong ka ng iyong maling paniniwala. Hindi mo lubos na nababatid ang iyong kinagawa. Wala akong kilalaman tungkol sa mga sinasabi mo, Maria. Paalam na sa'yo. Judas!
Ito ang aking katawan na iniaalay dahil sa inyo. Gawin ninyo ang bagay na ito sa pag-alaala sa akin. Ang kalis na ito, ang bagong tipan sa dugo na ibububo ng dahil sa inyo. Tunay kong sinasabi sa inyo na mula ngayon ay hindi na ako iinom ng katas ng bungang ito ng ubas. Hanggang sa araw na yon, pag-inom ko ng bagong alak sa kaharian ng Diyos. Datapwat tingli, ang kamay na nagtataksil sa akin ay kasalo ko sa dulang na ito. Tunay nga na ang anak ng tao ayon sa itinakda ay yayaon. Subalit sa aba ng taong magtataksil sa kanya. Sinabi niya na isa sa atin ay taksil. Sino kaya ang tinutukoy ng ating maestro? Hindi ako. Malinis ang aking budhi. Sino kaya sa atin ang taksil? Nakapagtataka. Hindi ka panipaniwala na isa sa atin ay taksil. Maestro, sino po ba sa amin ang taksil? Yaoy ang ipagsasawsaw ko ng tinapay at ibibigay sa kanya. Judas, ang iyong gagawin ay gawin mo na agad. Mga anak ko, kaunting panahon na lamang na makakasama ninyo ko. Hahanapin ninyo ako at gaya ng sinabi ko sa mga Hudiyo, hindi kayo makakaparoon sa paroroonan ko. Yan din ay sinasabi ko sa inyo ngayon. Sa inyo ay isang bagong utos ang ibibigay ko na mag-ibigan kayo na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Maestro, ipagsama ninyo ako. Malalakas ang aking mga bisig at kaya ko kayong ipagtanggol. Mabilangguman ako o mamatay, tatagapi ko ng matamis sa aking kalooban. Alang-alang sa walang katulad na pagmamahal ko sa inyo. Ibibigay mo ang iyong buhay ng dahil sa akin, Pedro. Tunay na sinasabi ko sa iyo. Bago tumilaw ang isang tandang, ako'y
iyong itatatwa ng 3 ulit. Hindi. Hindi ko magagawa yan, Maestro. Mahal ko kayo ng higit pa sa aking buhay. Maestro, ang pagmamahal ko sa inyo ay natutulad sa isang ilog na nagpapatuloy sa pag-agos. Walang katapusan, hindi nahadlangan. Kailanman ay hindi mapaglalaho ng mahabang panahon. Pedro, ang nakasulat ay magaganap at ang sinabi ko ay siyang tunay na matutupad. Ako si Pedro, na pinakamalapit sa kanya, pinakatangi sa lahat ng kanyang kasama. Kung sino pa ang pinagtitiwalaan ng higit sa lahat, ay siyang magtatatwa at tatalikod sa kanyang maestro at Panginoon. Hindi ko magagawa.
Ilayo mo sa akin ang kalis na ito. Gayunman, huwag mangyayari ang aking kalooban kung di ang iyo. Naihayag ko na ang iyong pangalan sa mga tao sa sandaigdigan na ibinigay mo sa akin. Ama ko, kung hindi mangyayaring lumipas nang di ko iinumin ang kalis na ito, mangyari ang iyong kalooban. Judas, sino sa kanila si Jesus? Kung sino ang aking hagkan sa pisngi, siya ay yaon. Purihin ka, Maestro. Judas, sa pamamagitan ba ng isang halik mo, ipinagkanulo ang iyong Maestro at Panginoon? Isa kang taksil, Judas Iscariote. Ito ang bagay sa iyo! Pedro, huwag mong gagawin ang iyong nais. Ang nabubuhay sa patalim ay sa patalim din mamamatay. Malco,
Tumayo ka. Walang bitak na hindi naghihilom. Walang sugat na hindi nababahaw. Bumangon ka at mawawala ang iyong kapinsalaan. Bakit kayo'y lumabas na parang laban sa isang tulisan na may tabak at pamalo? Samantalang araw-araw ay kasakasama ninyo ko sa templo, ay hindi ninyo ko pinagbubuhatan ng kamay. Datapot ito ang inyong oras at kapangyarihan ng kadiliman. Marami ka pang sinasabi. Alam ko, kalag kayo si Jesus ng Nazaret sa palasyo upang mahatulan ng kamatayan.
Katulad ng sinabi ko kanina sa palasyo ng kagalang-galang na Gobernador Poncio Pilato, ako, si Samuel Binibet, ang makapagbibigay liwanag sa usaping ito at ako rin ang siyang magsisiwalat sa kaululan na ginawa ng anak ng karpintero. Ang taong ito na kilala sa bansag na Jesus ng Nazaret ay isang tunay na manlilinlang. Siya'y nagpapanggap na anak ng Diyos at inuulol niya ang mga taong bayan. Sa ikatatahimik ng pamahalaang Roma dito sa Judea, walang pinakamabuti kundi hatulan siya ng kamatayan. Ang taong ito ay napatunayan kong isang sinungaling at walang katulad ang kanyang pagbabalat kayo. At wika niya na siya raw ay makapangyarihan. Jesus! Kung ikaw nga ay isang tunay na anak ng Diyos, sa palagay ko'y karapat-dapat lamang na ikaw ay siyang maging hari ng buong Judea. Karapat-dapat lamang na magkaroon ka ng isang trono. Marco, makikiusap ako sa iyo. Ipakiupo mo siya sa kanyang mahal na trono, sapagkat tayo ko lamang na madungisan ang aking malilinis na kamay sa kanyang nanggigitatang pawis na amoy nagpuputik na nakapandidiring burak. Meron akong sorpresa sa iyo, mahal na Haring Jesus. Isang sorpresa na tiyak na magdudulot sa iyo ng walang katulad na hapdit kirot sa paligid ng iyong banal na ulo. At ito'y isang maganda at matalas na koronang tinik. Koronang tinik na pinagpuyatan ko't pinag-isipan upang maging karapat-dapat sa iyong banal na ulo. Ang bawat tinik ay isinawsaw ko sa 2 sakmal na siling labuyo upang tiyak na magnaknak ang mga sugat na idudulot nito. Isa ka ng ganap na hari ngayon, Jesus ng Nazaret. Ngayon ay dapat nang makadama ng matinding hagupit ng sapil-sapil sa kanyang banal na likod. Marco, para mo ng awa, igapos siya sa haligi upang mapalasap ko sa kanya ang malulutong na hagupit sa kanyang katawan. Mayroon bang hari na hubad at nakatali sa haligi? Sa aking palagay, ay lalong maganda siyang pagmasdan kung siya'y lubos na hubad-hubad. Walang katulad ang kaibangan ng hunghang na si Samuel. Mababaliw tayo lahat. Hindi tumigil si Samuel sa kanyang payasong kapalaluan. Marco, pakiusap na muli. Iupo si Jesus sa kanyang trono. Mapukan muli sa iyong mahal at trono, Jesus Lord!
Siya ngayon ay isa ng hari. Meron na siyang koronang tinik. Ngunit wala pa siyang sentro tuliga. Setro! Kitaya't kukuha ko ng setro. At ngayon, tunika. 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 Kung si Gobernador Poncio Pilato ay hindi nagkaroon ng lakas ng loob na hatulan siya sa palasyo ni Haring Herodes, ay natitiyak ko na magkakaroon ng kaganapan ang paghatol na kamatayan. Tama! Dapat siyang iharap kay Haring Herodes. Kung gayon, ano pa ang nililintay natin, mga katoto? Dahil si Jesus ng Nazaret sa palasyo ni Haring Herodes.
Pedro. Pedro. Natupad. Natupad ang kanyang sinabi. Naitatwa ko siya ng 3 ulit. Wala na. Wala na ang aking maestro. Dinala na siya kay Haring Herodes. Marahil upang igawad sa kanyang kaparusahang kamatayan. Kasalanan ba'y may tuturing ang mga aral ng kabutihan at magdulot ng pag-ibig at pagmamahal sa kapwa? Nakahabag ang aking maestro. Kitang-kita ng aking dalawang mata nang siya'y ikapos at parusahan kagina. Ang bawat latay na tinanggap ng kanyang katawan ay para baga mga balaraw na isa-isang tumarak sa aking dibdib. Ang bawat daing ng kanyang tinig ay nanood sa kaibuturan ng aking puso, lalang silbing sakit ng aking buong kaluluwa. Ang bawat patak ng dugo larang galing sa kanyang katawan ay para bagang mga matatalim na tinik na nagsusumiksik sa bawat himay-may ng aking puso. Pinangako ko pa naman sa kanya na siya aking mamahalin. Pagmamahal na natutulad sa isang ilog na magpapatuloy sa pag-agos. Walang katapusan, hindi nahahadlangan, at kailanman ay hindi pinaglalaho ng mahabang panahon. Subalit anong uri ng pagmamahal ang aking idinulot sa kanya? Pagmamahal na pagmamahal lamang sa buong panahon ng kaligayahan, subalit hindi ng pagmamahal, kundi masaklap na kapahitan pagsapit ng madilim na panahon ng kabiguan at kasawian. Hindi ko siya malilimot kailanman. Wala siyang kasing buti. Minsan, ako'y may karamdaman at nalulumbay. Pinagaling niya ako sa pamamagitan ng kanyang makabigay buhay na parnalita at aliw. Minsan ako'y nagugutom. Ang tinapay na susubo na lamang niya sa kanyang bibig ay binigay pa sa akin. Pedro, kung ako'y tawagin. Na ang kahulugan ay matigas at matatag na bato na maaaring sandigan ni naman dito sa mundo. Subalit anong uring katigasan at katatagan ang aking pinamala sa kanya? Sa halip, sa kabila ng pagtitiwala niya sa akin, siya aking itinatwa ng makaitlong ulit na siya hindi ko kilala. Pabatid ko na ang mga kalooban na pinahihinog ng katotohanan na pinadarama ng buhay sa nagdaraang panahon ay lalong nagiging mahinahon at makatarungan sa pagpapasya. At sa masugid at mahigpit na pangangailangan, nakikilalang tibay at tatag ng kalooban ng isang taong nagpapahalaga ng iwing karangalan. Naunawaan ko ang daigdig na ito'y lipos ng pagkukunwari. Mapagbalag kayo at saganang-sagana sa kataksilan. Ako'y makasalanan. Ano man ang kaparusahan gagawad mo sa akin ay nakangiti kong tatanggapin. Naririto ko ngayon. Tiklop-tuhod ako nagsusumamo. Bakit hindi mo ako parusahan? Bakit hindi mo biyagayin ang aking dibdib? Durugin mo ang aking puso't pagkatapos ay lunurin mo ako sa sarili kong luha. Maestro, patawarin mo ako.
Sino ka ba talaga? Sino ang iyong mga alagad? Sabi ng marami, gumagawa ka ng mga himala. Maghimala ka nga. Panginoon ko, nagsisinungaling siya sa mga tao. Siya daw ang hari. Ang taong ito, hari? Kamahalan? Saktan siya mabuti. Ibalik siya kay Pilato. Probinsya niya ito.
ibig sabihin ng kaguluhan ito? Bakit ninyo ibinalik na muli sa akin si Jesus ng Nazaret? Hindi ba sinabi ko na sa inyo na si Haring Herodes ang hahatol sa kanya? Ngunit kagalang-galang na Gobernador Poncio Pilato, si Haring Herodes na rin ang pumilit na ibalik sa inyo si Jesus. Ibig daw po niyang ipakilala sa inyo, mahal na Gobernador, na siya buong galang na sumisailalim sa pamahalaang Romano, mahal na Gobernador. Mga puno ng saserdote at mga taong bayan, iniharap ninyo sa akin si Jesus ng Nazaret na tila baga nililigalig niya ang ating buong bayan. Sa harap ninyong lahat, kanina, inusig ko siya na wala akong pinapanigan na kahit na sino. Tungkol sa mga bagay na mga sinumbong ninyo sa akin, wala akong nakikitang pagkakasala sa kanyang mga ginawa. Ano ang nais ninyong gawin ko upang maging makatarungan ang usaping ito? Ipakusap mo! Gobernador, siya'y inyong pakakawalan. Magbibigay katunayan lamang na kayo'y hindi kaibigan ni Cesar. Ang sinumang mamamayan na walang sariling pag-iisip na nagpapanggap na hari ay lumalabag at sumasalungat kay Cesar. Naging kaugalian na natin na sa ganitong araw ay nagpapalaya tayo ng isang nasasakdal. Sino ang gusto ninyo na palayain ko? Si Barabas na sapin-sapin ng kasalanan? O si Jesus na walang pagkakasala? Si Barabas! Si kayong mga mamamayan ang nagbigay ng hatol sa kanya. At hindi ako. Saksi kayong lahat na hanggang sa huling sandaling ito ay lubos pa rin ang aking paniniwala na si Jesus ng Nazaret ay walang kahit na anong pagkakasala. Hinuhugasan ko ang aking mga kamay sa malaking usapin ito. Sa inyong mga kamay ko pinagkakaloob ang paghatol sa kanya. Ngunit, muli kong ipinaalala sa inyong lahat na si Jesus ng Nazaret ay walang pagkakasala kahit na bahagi. Mahal kong Claudia, anong kahulugan ito? Poncio, Bakit may luha ang iyong mga mata? binigo mo ang aking pag-asa. Kahit na bahagya,
wala kang lakas ng loob na sumalungat sa tinig ng bayan. Sa kanilang malaking pagkakamali, halos kusang binayaan mo sa bibig ng dambuhala ang isang taong banal na walang bahid ng dumis kahit na bahagya. Oh, Claudia. Claudia, ako'y lubhang nalilito. Ang katungkulan ko kay Cesar ang dapat mangibabaw sa lahat ng bagay. Sapagkat Natatakot kang mawala ng kapangyarihan na nangangahulugan ng kabawasan ng iyong karangalan, hindi ba? Alang-alang sa sarili mong kapakanan, ay gumawa ka ng hakbang. Kahit nalabagin mo ang utos ng kabutihan ng Diyos. Ngayon ko napatunayan na wala akong halaga sa iyo, Poncio. Claudia. Claudia. Hinintay natin! Ipako sa krus hanggang sa namatay si Jesus ng Nazaret!
ng Diyos? Meron bang anak ng Diyos na naghihirap sa pagpasa ng krus? Bakit hindi ka ngayon maghimala at patulong sa mamong nasa langit? Akala ko ba'y makapangyarihan ka? Bakit krus na kahoy lamang ay hindi mo mabuhat-buhat? Hirap na. Yan! Ang pambihirang anak daw ng Diyos na naghihirap sa pagpasan ng krus. Ang akala ko ba'y mapaghimala siya? Bakit hindi niya paghimalaan ngayon ang krus na kanyang pinapasan? Sino, Jesus? Oh, Jesus, anak ko. Huwag din niyo akong tangisan, kundi ang mga kaluluwang nananatili sa kadiliman na natatakot humarap sa kaliwanagan ng katotohanan. Magdalena, hanggang ngayon ba'y lubusan pa rin paniniwala mo kay Jesus ng Nazaret? Tandaan mo ang sasabihin ko sa iyo, Longhino. Darating din ang araw na lubos mong mauunawaan kung mali o tama ang aking pananampalataya kay Jesus ng Nazaret. Magtigil ka, Magdalena. Magsitigil kayong lahat! Huwag ninyong hatalan ang pagpasa ng krus! Tayo ka, Jesus. Pasanin mo ang mabigat na krus na yan. Lakad! Utang ko sa kanya ang aking mabuting katayuan ngayon. Kundi dahil sa kanya, marahil ay pulubi at lumpo pa rin ako sa mga sandaling ito. Ang kaligayahan na naibulot niya sa atin ay walang katulad. Jesus, masdan mo ko. Ako si Simon. Si Simon na dating pulubi at lumpo. Akong nagsumamo sa iyo. At pinagaling mo lang dahil sa iyong walang katulad na dakilang pag-ibig. Dahil lang sa iyo, kaya ako muling nakalakad. Kung hindi dahil lang sa iyong kapangyarihan, ay hindi ko nadulutan ng ikabubuhay ang aking mga mahal sa buhay. Pahintulutan mo. Matulungan kita sa pagpasan sa iyong mabigat na krus. Walang kailangan sa akin. Kahit na ako'y mahirapan at maging lumpo at pulubing muli ng dahil sa iyo. Kahit na buhay ko man ay hindi pa sapat upang makabayad ako sa iyo ng utang na loob. Kapag hindi mo napasan ang krus na yan, masasawi ka at patinawin yung mga mahal sa buhay. Sige, pasanin mo ang krus, Simon. Tumayo ka sa krus na yan kung ayaw mong mamatay. Rafika, siya ang nagbigay liwanag sa iyong mga mata. Kundi nang dahilan sa kanya, hanggang sa ngayon, ikaw ay isang bulag pa. Anak, lapitan mo siya.
Mahal na Panginoong Yesus, ako si Serafika. Kayo nagbigay liwanag sa aking mga mata at iminulat niyo ako sa nagliliwanag na katotohanan. Ipahintulot ninyo na punasan ko ng aking panuwela ang iyong nakahahabag na banal na mukha. Mahal na Jesus, ang dugo, ang pawis at luha sa iyong banal na mukha ay nagtutulot ng hapit kirot sa kaiputuran ng aking puso. Mahal ko po kayo ng higit pa sa aking buhay. Serafika, simula ngayon ay makikilala ka sa pangalang Veronica. Sapagkat sa iyo, may iwan ang aking larawan upang di malimot ng sangkatawan kailanman. Marco, labis ng kabalahan na nangyayari dito. Kapasan na ang Krus Jesus at magpatuloy ang paglalakad sa bundok ng Golgotha. Sige! Mga anak ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan. Iyakan ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga anak, sapagkat darating ang araw na sasabihin ng mga tao, mapapalad ang mga baog at ang mga dibdib na di mag-iiri. Dapat patungkol Golgotha.
Kahit nasaan ako magpunta, pa rin nakikita ang aking maestro. Isa lamang ang kahulugan nito. Inuusig ako ng aking sariling budhe. Pag-uusig na nagsisilbing unti-unti kong kamatayan. Ipinagbili ko ang aking maestro at Panginoon sa halagang 30 pirasong pilak na tila nagbabagas sa aking mga kamay at tumutupok ng aking kaluluwa. Judas, wala kang kasing sama. Ikaw na rin ang kusang humukay sa sariling libingan ng iyong maestro. Kailangan akong maglaho. Hindi ako karapat-dapat isinilang sa daigdig na ito. Kamatayan. Kamatayan! Ang tanging lunas upang mapaway ang aking hininga. Pumikit ang aking mga mata sa walang katapusan paghintay. Dapat akong tanghaling bangkay sapagkat kung ako'y mabubuhay pa ay uusigin ako ng aking sariling budhe. Pag-uusig na magsisilbing unti-unti kong kamatayan na walang kasing pait, hapdi at kirot. Bakit hindi pa gumuho at bumukang yung lupang ito na aking kinatatayuan ngayon? Sa ganun, tuluyan akong maglaho. Maglaho ang walang kasing samang naralang na katulad ko. Lubid. Ikaw aking Judas. Judas. Magbabayad ka ngayon sa iyong mga utang. Magbabayad ka ngayon sa walang kasing samang ginawa mo. Lubid na ito. Tumatawin sa ating mga. Magbabayad ka ngayon, Judas. Magbabayad ka ngayon. Magbabayad ka ngayon, Judas.
Patawarin mo sila. Sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Jesus! Kung ikaw nga ang tunay na anak ng Diyos, bakit hindi ka maghimala at iligtas mo kami? Sige! Ipakita mo ang iyong pambihirang kapangyarihan bilang hari ng mga hari. Bakit hindi ka maghimala ngayon? Anak daw ng Diyos. Hestas, ano't hindi ka natatakot kahit na bahagya? Sa tunay na anak ng Diyos, ikaw na nasa huling landas, patungo sa huling pag-uusig. Tayo'y kapwa naririto. Ayon sa katwiran. At dapat lamang natanggapin natin ang nararapat na kaparusahan sa ating masasamang ginawa. Masdan mo si Jesus at ang kanyang kaawa-awang anyo. Sa kabila ng lahat na kabutihang kanyang ginawa, at sa kabila ng kanyang pagiging anak ng Diyos, siya ngayon ang maamong kordero ng may kapal upang tubusin ang kasalanan ng tao. Noong una, ngayon, at sa darating na mga panahon. Jesus, lubos akong naniniwala sa iyo. Ipagsama mo sana ako doon sa iyong amang nasa langit. Tunay kong sinasabi sa iyo, ngayong araw na ito ay makakasama kita sa paraiso. Babae, ang iyong anak. Anak, ang iyong ina. Anak daw ng Diyos. Sinungaling! Anak daw ng Diyos. Diyos ko. Diyos ko. Bakit mo ako pinabayaan? Ako'y nauuhaw. Kung ikaw ay nauuhaw, eto, lasapin mo ang katas na mapait na abdo na nasa dulo ng sibat na ito. Naganap na.
sa mga kamay mo ang aking kaluluwa. Ibalik po ninyo sa amin ang liwanag at katahimikan. Binabalak mong gawin, Centurion Longhino? Mayroon akong hinala na buhay pa siya, Marco. Natitiyak ko na nanakawin ang kanyang mga kasamang kanyang katawan. Gagamutin at pagkatapos, pamamalita na siya'y nabuhay na muli. Kaya ito na mabalik. Nakakakita muli. Ito ay isang malaking himala. Ang malabo kong mata. Ang mga nakawalag. Ang isa kong mata na tatong bulag. Ang nakawalang paligid. Nakawalang paligid. Ito ay isang katotohanan. Himala ni Jesus. Himala ni Jesus na nakapako sa krus. Jesus! Jesus ay nagtunay na anak ng Diyos! Layo pa ninyo! Layo pa ninyo! Si Jesus ay anak ng Diyos! Kamahal-mahal ang Panginoon kong Isus. Wala kang kasing dakila. Wala kang kasing note. Wala kang katulad.
Panginoon, ayokong maging kawal. Ayokong maging isang senturyon. At ayoko na din pumatay ng aking kapwa. Jesus, Panginoon ko, sa halip na po'y sumpain mo, ako'y nagsusumamo sa iyo. Bigyan mo pa ako ng isang bagay na hindi ko malilimot kailanman. Panginoon ko, piniliwanag mo ang aking mga mata na matagal na unti-unting nababalot ng kadiliman. Talagang wala kang kasing puti at wala kang kasing dakila. Wala kang kasing banal at wala kang katulad sa pambihirang kabutihan. Jesus! Jesus! Panginoon ko! Patawarin mo ako, Jesus!
Sa bangkay ng Panginoon sa kanyang libingan. Anong ating gagawin? Hindi natin alalaman kung saan inilipat ang kanyang katawan. Nanggaling na rin kami sa kanyang libingan, Magdalena. Ang lubos kong pinagtatakan, kung sakali man na may nagnakaw sa kanyang bangkay, kung bakit ang mga saplot na balot ng kanyang katawan ay maingat na nakatiklop sa puok na kanyang libingan. Malalim na ang gabi. Ang mabuti pa'y umuwi muna tayo. At doon natin pag-aralan kung ano ang dapat nating gawin upang makita ang kanyang bangkay. Umuwi na kayo kung gusto ninyo. Ako'y babalik na muli sa kanyang libingan. Ikaw ang bahala, Magdalena. Mag-iingat ka sana, kapatid. Nila ang bangkay ng aking Panginoon. At hindi ko alam kung saan ko siya hanapin. Babae, bakit ka maghihinagis? Sino ang iyong hinahanap? Panginoong Jesus! Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakararating sa aking Ama sa langit. Ibalita mo sa kanila, sa kanilang lahat, na ako'y patutungo sa aking Ama, ang inyong Ama, aking Diyos, inyong tunay na Diyos.
Sumainyo ang kapayapaan. Panginoon. Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman, isinusugo ko kayo. Tanggapin niyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin niyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. At ang hindi niyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Saan siya nagpunta? Saan siya nagdaan? Bigla na lang naman. Bakit nawala? Bakit? Ano nangyari dito? Wala na siya. Sinong wala na? Ang Panginoon Tomas. Nakita namin ang Panginoong Jesus. Nabuhay siya muli! Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala at hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikitang butas ng pako sa kanyang kamay at naipapasok dito ang aking daliri at hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Totoo ang sinasabi namin, Tomas. Nabuhay na muli ang Panginoong Jesus. Mga kaibigan, ano ba ang pinag-uusapan ninyo? Kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga bagay na katatapos lamang nangyari roon. Anong mga bagay? Tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita. Maging sa harapan ng Diyos at mga tao,
Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay. At siya ay pinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang yan. Ikatlong araw na ngayon, una nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. At di nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi ay nakakita raw sila ng isang pangitain. Mga anghel na nagsasabing buhay si Jesus. Pumunta rin sa libingan ng ilan sa mga kasama namin. At gayon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Ano't hindi ninyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangan magbata ng lahat ng ito bago niya makamtan ang kanyang marangal na katayuan? Tumuloy na po kayo rito sa amin sapagkat papalubog na ang araw at dumidilim na. Kaya pala kayo ng pakiramdam natin habang tayo ay kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Oo nga. Muling nabuhay ang Panginoon.
Huwag kayong matakot sapagkat ako ay ako. Ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa sanlibutan ay ipinagkaloob na sa akin. Kung paano ako'y isinugo ng Ama, ay gayon din na isinusugo ko kayo. Humayo kayo at gawin ninyong apostol ang lahat. Binyagan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sino man ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas. Datapwat sino man ang hindi sumampalataya at hindi mabinyagan ay mapapahamak. At kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. At ako'y sa inyo sa lahat ng araw hanggang sa araw ng paghuhukom.
maraming salamat po sa panonood ninyo. Maraming salamat. Congratulations all cast. You did very good.